Usa kaming gabi mga angkol o mga ante. Tugutin na sab ko ninyo ng mga yun na sab kong katahuran karong mga orasaha. Especially sa mga natatraffic sa daanan ngayon. Yung mga pauwi sa bahay. Yung iba naman, hindi pa uuwi, gigimik pa. Yung iba naman, papasok sa trabaho. Magandang gabi sa inyo mga angkolog, mga ante. Ngayon po'y araw ng Biyernes. Matik yan. Ito na ating panghuling gabi para sa linggong ito. Tatapusin natin ang ating pangatlong linggo. Siyempre, mag-iiwan tayo ng marka. Marka sa kigol mo. Mga angkolog, mga auntie, kumusta naman ang ating pamumuhay? Ang ating hanap buhay dito sa Metro Manila, sa Mega Manila. O kaya naman, ikaw na nasa malayo. Malayo sa iyong pamilya. Malayo sa iyong mahal sa buhay. Isa ka na dyan, ang ating mga OFW. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang kahalagahan ng pag-impok, pagsisave ng pera, at ang disiplina na kailangan natin dito upang makamit natin ang katatagan at seguridad sa pananalapi. Ngigang Totoy, oh. Yawards. Alam mo, Kol, te, di ko eksperto pero kahit papano makakatulong ako. Alam mo naman, ang isang simpleng katotohanan na mahirap natin matutunan, ang oras upang makatipid ng pera ay kapag meron ka. Pag meron ka ng pera, parang nakalimutan mo na. Ado na tayong mga higalang kung makakwarta na gani, magkatol na ng mga kamot. Hindi mapakali, maghahanap ng gagastusin. Lalo na ngayong mabilis na ang pagbili ng mga bagay-bagay, no? Through online app. Tulad ng Lazada, Shopee at marami pang iba. Aaminin ko mga angkolog, mga auntie, na isa ko dyan. Pag may pera, parang hindi ka mapakali, no? Kailangang mabawasan yung milyon mo. Ay nako, mga angkol, ante, lagi natin ilagay sa ating kokote, no? Na huwag itabi ang natitira pagkatapos gumastos. Ngunit, gastahin ang natitira pagkatapos mag-ipon. Naalala ko lang to. Sa probinsya, no? Sa mga kasamahan ng papa ko dati, no? Ang akong papa nga anhing na kay nitaliwan panaw na mas laing kalibutan. Pag payday, makikita mo yan doon sa Mananggiti. O mag-inom na silang tubab. Tibok gabi Di mo uli kong dili apason sa mga asawa. Diba? Tapos ang matitira, iiponin ni Mrs. yan. Dapat wag ganon. Kung imo na buhaton, kol og te, ang ending ni mo wa na kay diyot. Purdoy na ang tonto ay. Alam po natin na ang pag-iipon ay dapat maging isang prioridad. Priority, ha? Hindi lamang sa pag-iisip, no? Kumbaga, bayaran mo muna sarili mo. Kahit na sabihin natin, mamiso lang, no? Papiso-piso lang, pa-10 piso lang, pasiwiwin-siwiwin lang, 500 lang. Imaginein mo, ang isang sentimos na naipon ay isang sentimos na kinita. Yawards, angkol, oh. Ayan, magandang gabi po, no? Ito na po ang inyong kasama, ang inyong halandong Totoy ba to? Oras na putang mututoy. Nakatotoy na ba lahat dyan? Pag hindi pa nakatotoy, okay, no? Iposisyon mo na ang inyong bibig para mututoy na. Kita na sab, no? Magsama-sama hanggang alas 12 po ng
madaling araw at sana naman okay pa sa all right. Kamustahin ko muna ang ating mga manong driver, syempre, laging nakatutok sa atin, no? Yung mga nasa biyahe ngayon na naiipit sa traffic. Sigurado na paslot ang kigol. Oo, kasi syempre kanina pang na-traffic eh. Hindi lang 'yun, yung mga nag-aabang sa sa mga terminal. Hello, magandang gabi po sa inyo, no? Yung mga nasa sa mga karinderya, kumakain, yung mga nagbabantay. Siyempre, ang ating mga security guard, mga PSG, mga police sa gate. Hello, magandang gabi po sa inyo. At samahan niyo po ako, no, kasi pag-uusapan po natin dito yung pag-iipon. Hindi naman ako eksperto, ha. Hindi ako yung nagtatawag tayo ng magkakape tapos sasabihin pwede kang sumali dito. Hindi po tayo, hindi po tayo financial advisor. Kumbaga ganon. Mga base lang to sa mga natutunan natin. Kung ito ba, kanang experience natin kung unsa ka mahalaga ang pag-iipon. Kasi ayoko tumanda ka na umaasa ka. Ikaw, Col, karon tumanda ka, wala kang ipon. Umaasa ka sa iyong anak. Huwag ganon. Kasi yung anak mo may sariling, hindi may sariling mundo, ha. Yung anak mo, magkakaroon din niya ng sariling pamilya. So, kahit pa paano, pinaaral mo yung anak mo. At ikaw din, siyempre, pag natapos na yung pag-aaral na mag-umpisa ka na may naiipon ka, doblehin o triple your savings. Para balang araw, no? Dili po ka magtutoy sa imong anak. Baliktad na po niya. Nung maliit pa yung anak mo, imong gipatutoy. Karon nga ikaw na tiguang, ikaw na po yung matutoy. Huwag ganon. Okay, di ba? Okay, so siyempre, dito lang. 3 oras tayo magsama-sama. Kauban pa rin mo ang nag-iisang Bisaya Aragod ha? Kinistutoy ba to? Dini lang sa 90.7 Love Radio. Hello, bye-bye. Love Radio Metro's